Ito na, kayaan tayo mango. Harap. Mango guys. Mango. Tapos okra. Ayun ito. Ang halian. Nado okra. Dahil Ramadan ngayon, Madami diet. diet muna, okra-okra lang. Gulay. Che! Sa Kacuan niya. Ayun. Ngayon makacu. Kacu. kainin mo yan. Kaya laki. Dala niya pa bawalan sa work. Mango. Harap. Saan ba? Sarap. Ito pa ba?